And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinurprise ko yung girlfriend ko sa dorm niya. Pero, ako ang nasurprise. May iba na pala siya. Itinapon niya ang 8 years and 2 months namin para sa isang taong kakakilala niya lang. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ronel. At ito, ang aking secret file. Galing po ako sa mahirap na pamilya. Kaya kahit maliit na bagay, na-appreciate ko. Ako yung klase ng lalaking matyaga, seryoso sa buhay, madiskarte sa buhay, may pangarap sa buhay, at may takot sa Diyos. Etong girlfriend ko, 8 taon na kami. Itago natin siya sa pangalang Kim. Siya yung first girlfriend ko. Nagustuhan ko siya kasi lahat ng hanap ko sa isang babae ay nasa kanya na. Mabait, mahinhin, at mapagbigay sa kapwa. Parehas kaming taga San Rafael, Bulacan. Bali, isang barangay lang ang pagitan namin sa isa't isa. Kaya, mabilis ko lang siyang mapuntahan. September 16, 2011, third year high school kami noon, naging kami. At nung tumuntong kami ng college, hindi man kami magkaklase, pero parehas pa rin kami ng paaralan. After naming makagraduate, nagtrabaho agad siya sa private school. Kaya lang, naging long distance relationship kami. Kasi ako, nandito pa rin sa lugar namin kasi dito ako nakapaganap ng trabaho. At siya naman ay nagtrabaho sa San Jose del Monte, Bulacan. Bali ang tatay niya ay teacher din sa SJDB. Bali, pinasok siya doon ng tatay niya. Magkahiwalay sila ng school at apartment kasi yung tatay niya nasa public school, siya naman nasa private school. Pero yung school nila medyo malapit sa isa't isa. Ayun, since hindi pwede yung babae-lalaki sa isang apartment, ay nag-bed space na lang si Kim. Tatay niya naman ay merong sariling apartment. Kaya lang, ayun nga, hindi sila pwedeng magsama. So sa 8 years naming pagsasama nung una, okay naman. Palagi kaming masaya. Walang away na nangyayari. Kung meron mang away, hindi naman ganun kalala. Basta sobrang mahal na mahal ko yung girlfriend ko kaya tuwing monthsary at anniversary, lahat ginagawa ko para mapasaya ko lang siya. Kahit maubos ang baon ko o yung pera ko, okay lang. Mapasaya ko lang ang girlfriend ko. Gusto kong patunayan sa kanya kung gaano ko siya kamahal at kung gaano siya kaimportante sa akin. Kaya nung nagkalayo kami, doon na nag-umpisa yung mga bagay na hindi namin pagkakaunawaan. At yun yung naging sanhi ng madalas naming pag-aaway. Kapag magde-day off siya, Friday ng gabi, sinusundo ko siya sa trabaho kahit napakadelikado ng daan. Sinusundo ko pa rin siya kasi gusto ko, safe siya. Actually, pwede nga siyang mag-commute. Kaso, matagal ang biyahe. Kapag sinusundo ko siya ng motor, mabilis lang siyang nakakauwi. Every week, bago ko siya sunduin, dumadaan muna ako sa nanay niya at nagpapaalam muna ako na susunduin ko yung anak nila. Minsan, sinasabi sa akin ng nanay niya na, hindi ka ba nahihirapan sumundo kay Kim? Kasi pagkagaling ko nga sa trabaho, diretso ako sa pagsundo sa kanya kahit malayo. Pero ang sabi ko sa nanay niya na okay lang po yun, tita, kasi gusto ko safe siya sa pag-uwi. At gusto ko ring patunayan sa inyo kung gaano ko kamahal ang anak ninyo at kung gaano ako kaseryoso sa kanya. Habang tumatagal ang pagsasama namin ni Kim, unti-unting nagbabago yung ugali niya. Hindi na siya tulad ng dati. Dati may mga bagay na gusto naming gawing parehas. Tsaka gusto naming puntahan.
Pero ngayon ayaw na niya. Nagiging masungit na siya. Dati nabubuksan ko pa yung FB niya. Ngayon hindi na. Nilagyan niya ng double authentication lock at pati cellphone niya, hindi niya na pinapahawak sa akin. Sa palitan namin ng chat o text, may bago rin sa kanya kasi dati kapag magka-chat kami, oras na mag-chat ako, agad-agad siya nagre-reply. Pero ngayon, matagal na siya bago mag-reply. Tapos tuwing gabi, magka-video call kami. Dati, ngayon hindi na. Tinanong ko siya tungkol dun. Pero ang sagot niya sa akin, wala kang pakialam kung anong ginagawa ko. At hindi mo naman kailangang alamin palagi kung anong ginagawa ko. Sobrang nalungkot ako nun. Inisip ko kung may nagawa ba akong mali. Pero sa tingin ko, wala naman. Pero kahit ganoon, inintindi ko na lang siya. Inisip ko, baka stress lang siya o maraming ginagawa. 2 days before our 8th anniversary. Lahat ng sahod ko galing sa trabaho, ginastos ko. Kahit sapat na yun para pang regalo, nangutang pa ako sa ibang tao para mas lalong maganda at ma-appreciate niya yung ginawa ko. Bumili ako ng isang malaking box at nilagyan ko yun ng iba't ibang disenyo. At sa loob ng box, ayun, napakadami kong nilagay tulad ng mga magagamit niya pang araw-araw, mga kung anik-anik na mga pampagandang babae, mga pagkain na pwede niyang baunin sa school. Tapos binilhan ko pa siya ng cellphone na nagkakahalaga ng 17,000 pesos. So, sa akin, wala naman yun. Wala lahat ng ginastos ko. Hindi ako mayaman. Pero para sa taong mahal na mahal ko, gagawin ko yun para sa kanya. Sa araw ng 8th anniversary namin, sinurprise ko siya sa dorm niya. Yun yung araw na ibibigay ko sa kanya yung pinagpuyatan ko at pinaghirapan kong gawin para ma-appreciate niya. At ayun na nga, natuwa naman siya. Pero sa tingin ko, yung saya niya, hindi tulad ng dati. Pero hindi ko na inisip pa yun. Makalipas ang 1 linggo, bumalik ako sa kanya para sunduin siya. Pagpasok ko sa bed spacer nila, kasi may kasama siya dun 3 babae, so bawal talaga pumasok lalaki dun. Pero pag ako naman, pwede kahit sandali lang. So pagpasok ko, laking gulat ko sa nakita ko. Yung pinagpuyatan ko at pinaghirapan kong gawin para sa kanya, yung box na malaki, nakita ko lang sa ilalim ng hagdan na punong-puno ng basura. Hindi ko maiwasang lumuha nun. Para akong nanghina na nawalan ng gana. Sa isip-isip ko, ganun na lang ba yun? Pagkatapos kong ibigay sa kanya, gagawin niya lang basurahan. Nung pagbaba niya ng hagdan, tinanong ko siya tungkol doon at ang sabi niya, ililipat naman daw niya yung basura sa plastic. Pero para sa akin, hindi yun rason Kasi kung mahalaga sa'yo yung bagay na ibinigay sa'yo, hindi mo namang gagawin yun, hindi mo naman gaganunin. Kaya habang tumatagal, napapansin ko, lahat ng pagbabago niya. Kung tatanungin ko siya kung may bago na siya, alam ko naman na magagalit siya sa akin. O kung meron man, di naman yun naaamin. Kasi alam niya sa sarili niya na niloloko niya ako. So, para masagot ko yung gusto kong malaman, ako mismo ang gumawa ng paraan para malaman ko ang totoo. After ko sa trabaho, pumunta ako dun sa school kahit gabing-gabi na. Kaya, ayun. Tapos, pumunta rin ako dun sa bed spacer nila. Kumatok ako. At sana ka ako ang magbukas sa yung kasamahan niya na kasama niya sa bed spacing. So pagbukas ng pinto, sakto, ang nagbukas ay yung kasamahan niya. Sabi ko sa kanya, huwag ka maingay isusurprise ko yung girlfriend ko. Kung pwede,
Akyat muna ako ha. Pinayagan naman niya ako. Pag akyat ko, nakita ko yung girlfriend ko na nakahiga sa higaan niya. May kachat. Dahan-dahan akong lumapit sa likod niya. Sa likod ng uluhan niya para makita ko kung sinong kachat niya. At dun ko nalaman lahat. Niloloko na pala ako ng girlfriend ko. Mas mahaba pa ang conversation nila kaysa sa akin. Unti-unti nang tumulo ang mga luha ko sa nakita at nalaman ko. Nalaman niya lang na nandun ako sa likod niya nung naamoy niya na yung pabangko. At narinig niya nang sumisinghot ako. Napabalikwas siya. Sorry siya ng sorry sa akin sa nagawa niya. Agad-agad ako umuwi nun. At habang nagdadrive ako pa uwi, umiyak ako sa sobrang sakit ng ginawa niya. Nagtiwala ako sa kanya, ginawa ko lahat para sa kanya. Nangarap ako kasama siya. Lahat ng effort ko at sakripisyo na ginawa ko para sa kanya, nabaliwala lang. At halos lahat ng bagay, ako yung nag-a-adjust sa aming dalawa. Pagka-uwi ko nun, dumiretso akong simbahan. Sabi ko kay Lord, patawarin niyo po sila sa nagawa nila sa akin. Lalong-lalo na ang girlfriend ko. Ako yung tipo ng taong hindi marunong magtanim ng sama ng loob. Pero yung sakit na ginawa nila sa akin, o niya sa akin, hanggang ngayon nandito pa rin sa puso ko. After kong malaman na niloloko niya ako, nakipaghiwalay na ako, at nag-iwan ako sa kanya ng mensahe na pinapatawad ko na siya, at hindi na ako galit sa kanya. Mahal ko siya, pero hindi na kami pwede. Simula nun, hindi ko na siya tinext at chinat pa. Lahat ng meron kaming conversation, tinanggal ko na. Para sa akin kasi, kung mahal mo talaga yung isang tao, hindi mo yun lulukuhin sa ganung paraan. At hindi ako manghihinayang sa 8 years ng pagsasama namin dahil mas manghihinayang ako sa lahat ng effort at sakripisyo na ginawa ko para sa kanya pero hindi niya nakita. Nagmahal ako ng sobra pero hindi niya yun pinahalagahan. Hindi naman tangang magmahal ng sobra dahil ang tanga, yung taong minahal mo ng sobra pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Sa ngayon, wala pa akong balak magka-girlfriend ulit. Magpo-focus ako ngayon sa magiging future ko. At eto, nag-aaral ako ng Korean language. At gusto kong patunayan sa ex ko na kaya kong maging successful kahit hindi ko siya kasama. Kasi sabi nga nila, the best revenge is to be successful. Salamat kay Lord at sa mga magulang kong walang sawang umintindi sa akin sa lahat ng problema ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Muli, ako si Ronel at ito ang aking secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.